Hindi kailang epekto ng COVID-19 pandemic sa lahat ng sektor ng lipunan, pero kung meron mang higit naramdamang epekto nito, yun ay ang mga pinakamahihirap na Pilipino. Kabilang sa mga labis na apektado ay ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Kaya naman iba't ibang program intervention daw ang ipinatupad ng Department of Social Welfare and Development o DSWD upang makaagapay sa 292,430 beneficiaries ng 4Ps sa gitnang Luzon. Isa na rito ang Sustainable Livelihood Program. Kamakailan lamang ay isang kasunduan ng Memorandum of Agreement ay isinagawa sa pagitan ng DSWD, Department of Labor and Employment o DOLE, Technical Education and Skills Development Authority o TESDA at SM Supermalls para sa pagbibigay trabaho sa mga benepisyaryo sa gitnang Luzon. Ayon kay DSWD Region 3 Director Marites Maristela, sinimula ng pilot testing ng programa sa lalawigan ng Pampanga. 400 benepisyaryo raw ng 4Ps ang sasanayin sa ilalim ng Kabalikat sa Kabuhayan Enterprise-Based Training and Customer Service 2 mula sa TESDA. Sa amin pong pag-uusap ng ating pong mga kapartner, lalo na po itong SM Foundation na pinapangunahan po ni Ms. Christy Angeles, isa po yung nakita na lalo na ngayong panahon ng pandemya, talagang we need to continuously think of other ways paano po natin matutulungan ang ating mga 4Ps beneficiaries. So yun pong possible job placement sa ating mga 18 years old and above na mga Pantawid children beneficiaries. Nakita po na po pwede natin silang i-enroll dito po sa customer service course ng TESDA, kung saan pwede silang makakuha ng NC2 certificate. Sa loob po ng 5 buwan, pwede po silang makapasok dito sa training na to. At ang maganda po nito, habang sila nag-training, meron pa po silang minimum wage allowance. Mga benepisyaryo mula sa iba't ibang lalawigan ng gitnang Luzon ang kasama sa programa. Matapos ang evaluation, may trabaho na raw kaagad na naghihintay para sa kanila. After ng graduation at maganda yung performance nila, isa naman po nilang kinukommit mismo ng ating mga SM Save More at yung iba't iba pa po branches po ng SM na pwede pong ma-admit o ma-accept for possible placement mismo ang ating mga trainees. Like pwede silang maging cashier at iba pang mga customer service employees po ng iba't ibang SM branches po. Dahil dumaan sila sa maayos na training program under po itong TESDA. Kaya po maganda, habang nagtitraining, may allowance na sila, based na sa minimum wage. 100% po. Nung una, tinitingnan ko kung 70 to 80% lang yung ibibigay, but in the end po, we were able to get and work out na 100% po ng minimum wage ay mabibigay doon sa mga beneficiaries habang nagtitraining pa lang po sila. Bagamat ilang araw pa lamang sinimula ng pagsasanay, positibo ang DSWD na maganda ang kalalabasan ng programa. At kapag nangyari ito, itutulak raw ng ahensya na palawigin pa ang programa upang mas maraming 4Ps beneficiaries ang mabigyan ng pagkakataon na makapagtrabaho. At kung tuloy-tuloy po ito, baka po pwede po namin matingnan with SM Foundation kung po pwede pa siyang palawigin. Kasi I think this will be a very good work opportunity para po sa ating mga 4Ps. Nilinaw naman ni Director Maristela na hindi batayan ang pagkakaroon ng trabaho upang maalis sa listahan ng 4Ps. May panukat daw na ginagamit ang DSWD upang masabing self-sufficient na ang isang benepisyaryo. Sa gitnang Luzon, marami nang graduate mula sa pagiging 4Ps at mayroon din namang nagboboluntaryo na umalis matapos bumuti ang kalagayan nila sa buhay. Itinuturing itong tagumpay ng kagawaran dahil ito naman ang pinakalayunin ng programa, ang may alis sa labis na kahirapan ng mga Pilipino sa pamagitan ng pamumuhunan sa kalusugan at edukasyon ng mahihirap na kabataan. Jennifer Salenga, CLTV News.